Gandang umaga po sa inyong lahat. Uh, maraming salamat, Pastor, sa inyong pagpapakilala. Sinasariyo pa, sinasariyo pa ni Pastor ang aming huling pagsasama sa bahay ni Kuya uh, na doon ay nahayag po ang, uh, ang maraming mga bagay. Ngunit sigit sa lahat ay naging mas malapit pa. Uh, kakasimula ko pa lang na. Uh, mamayang... <laughs> Okay. At uh, isa pong kagalakan na uh, makabalik po muli rito sa inyong kapulungan uh, nung ako'y huling naririto ay kayo po ang unang iglesia na nakaalam ng aking karamdaman. At sobra na sa isang taon, nag-anniversary na po ako at uh, pinanatili ng Panginoon ang aking buhay sa tulong ng isa rin sa inyong mga kapatid, Brother Junie at mga kapatid at mga iglesia na nanalangin para sa akin. At naniniwala ako na uh, dinagdagan ng Panginoon ang mga taon pa na uh, ako ay maglilingkod para sa Kanya. At uh, isang kagalakan nga na inabot ko rin ang inyong pastor dito dahil nung huling ako ina rito ay siya ay nasa iba yung ban uh, bansa. At uh, uh, salamat sa Panginoon na tayo po ay nagtagpumuli nais nice kong maghatid ng salita ng Panginoon sa isang uh, tagpo sa buhay ng inyong iglesia na kayo po ay maglalagak ng isang uh, kaloob ng Diyos sa opisina ng isang diakono at kabahagi kami sa kagalakan na inyong uh, uh, tatanggapin ang kaloob ng Panginoon na ito at nais nice kong doon natin ituon ang ating isipan sa bahagi ng salita ng Diyos na aking pinaghandaan upang ito po ang ating maging pagkain uh, sa umagang ito para sa ating mga kaluluwa. Inaanyayahan ko po kayo na buksan natin ang aklat ng mga gawa uh, sa kabanatang anim. Babasahin ko po sa inyong pandinig ang talatang una hanggang pito. At uh, ito po ay babasahin ko sa English Standard Version. Sundan po ninyo sa inyong mga paningin. Acts chapter 6 verses 1 to 7. Now, in these days, when the disciples were increasing in number, a complaint by the Hellenists arose against the Hebrews because their widows were being neglected in the daily distribution. And the twelve summoned the full number of disciples and said, It is not right that we should give up preaching the word of God to serve tables. Therefore, brothers, pick up from among you, seven men of good repute, full of the Spirit and of wisdom, whom we will appoint to this duty. But we will devote ourselves to prayer and to the ministry of the word. And what they said pleased the whole gathering, and they chose Stephen, a man of faith and of the Holy Spirit, and Philip, and Prochorus, and Nicanor, and Timon, and Parmenas, and Nicolaus. a proselyte of Antioch these they set before the apostles and they prayed and laid their hands on them and the word of god continued to increase and the number of the disciples multiplied greatly in jerusalem and a great many of the priests became obedient to the faith forihin ng panginoon sa pagbasa ng kanyang salita manalangin po tayo Panginoon, patuloy kaming namamanhik sa iyo upang ang iyong spirito ay igawad mo sa aming panahon ng pagsamba sa pagpupulong na nakalaan upang ang iyong salita ay mahayag sa aming mga puso at sa aming mga isipan upang ikaw ay mangusap at kami makalakad sa gitna ng iyong mga kalooban. Pagpalaan mo kami sa aming mga pangunawa, pawiin mong aming mga kapaguran, sa aming mga pagal na isipan at sa loob ng sanlingong nakalipas. Nawa, Panginoon, ay madala namin sa iyong pinakamainam na pagpupuri upang ikaw ay madakila namin sa aming kalagitnan. Ito pong aming mga dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ang pamagat ng aking sermon ngayong umaga ay tinawag ko po na God's Contingency. At baka tayo po ay malito dahil ang tinatawag pong contingency na salita ay ito po yung sa ating kaisipan ay plan B. Anong mangyayari kapag ka hindi umubra yung unang iniisip natin ay meron po tayong contingency o meron tayong kasunod na gagawin o meron tayong plano. Ngunit uh, alam natin na ang ating Diyos ay soberano at hindi po nakakalampas sa Kanya ang mga bagay-bagay. At diyan nga po yung sinasabi natin, while God is transcendent, napakataas niya, siya ay bukod sa lahat ng kanyang nilikha. He is also immanent. Yung tinatawag po natin sa theology na God is all-present, the better term for that is immanent. Ibig sabihin, anumang taas niya sa kanyang pagkadeos, siya ay involved sa buhay natin. Siya ay uh, merong pakikialam. He is involved in our lives, kaya pag pinagsama po natin itong transcendency and immanence of God, ang resulta po noon ay sovereignty. Doon natin nakikita na sa buhay natin at sa buong uh, sansinukob, walang nakakalampas na bagay sa harap ng Panginoon, while in our own minds, sa ating sariling panukat bilang mga tao, sa tingin natin sa mga nangyayari sa atin sa paligid, ay pero mga mayroong mga bagay na maganda at dapat siguro mangyari pero sa halip ito ang nangyari kaya mayroong mga bagay na susunod nating ginagawa para lutasin ang mga bagay na sa pao ng hakbang ay parang hindi natupad sa mga layunin ng Diyos. So, nililino ko po yun na walang plan B ang Panginoon at ang salitang contingency rin ay ginagamit sa kaisipan na tinatawag natin ng mga Uh, significant concurrence May mga pangyayari na magkapanabay sa ating karanasan At narito ang kilos ng Diyos at ang pamumuhay natin bilang mga tao At inuunawa natin ito sa ating larangan In our human plain understanding Kaya doon po oh, lumalaga yung salita no Convergence of events May mga pangyayaring nagsasaliw na sa ating karanasan, kung hindi tayo manan ng palataya, ay iisipin lamang natin na nagkataon o kaya ay uh, hindi talaga sinadya. Ngunit sa ating mga manan ng palataya, convergence of events, sa so mga nagpapatong ng mga pangyayari, uh, naroon ang kamay ng Diyos na gumagabay sa lahat ng bagay at tayo bilang mga tao ay nakasilid doon sa karanasan na Kaya po, Uh, walang plan B, no? Ayoko pong malito kayo sa paggamit ko ng salita na 'yan. There's no plan B for God. Uh, sa ating mga binasang mga salita dito sa aklat ng mga gawa, ito po ay tumutukoy sa kanilang karanasan bilang mga mana ng palataya nung panahon na sila ay natipon sa pagbaba ng banal na Spirito sa kasaysayan in God's redemptive plan, nakita natin na ito inihula na Uh, ni Joel ngunit ito ay naganap sa kanilang panahon at nice natin itong makita at mahalaw natin dito ang mga bagay na dapat nating matutunan Sinasabi natin na ang aklat ng mga gawa ay uh, sa kanyang pagkakalikha ito po ay prose o ibig sabihin direct straightforward ito ay tuwirang paglalahad kaya hindi po tayo mahahamon sa paraan na paano ba natin i-interpret ito. Kasi ito'y tuwirang paglalahad. Ito'y tuwirang pananalita at kwento na mabilis nating maunawaan. Gayunpaman, meron tayong mga prinsipyo na dapat makita rito sapagkat alam natin na hindi naman ito sinulat ni Lucas para lamang magkwento sa atin, kundi maglatag ng mga katotohanan para sa atin. Kaya dito sa binasa natin, makikita natin na ang unang-unang bumungad sa atin ay mayroong problema. merong bulong-bulungan, mayroong, bulung mayroong uh, nalampasan ng mga distribution ng pagkain. Uh, in Jerusalem, alam natin dumagsa ang mga tao, ang mga mana ng palataya sa Jerusalem uh, at naging problema ang distribution ng pagkain sa mga mana ng palataya. So nakikita natin dito na ang mga apostoles ang in-charge and therefore they will be taking the blame. Sila ang masisisi sa mga pangyayaring ito. At nakita natin kung paano nila ito binigyan ng solusyon na kung saan ang kanilang inilapat na uh, solusyon ay nagbunga pa ng higit sa kanilang inaasahan. So, ang makikita natin dito ay yung mismong kwento, ngunit dapat nating makita ng mas malawak pa sapagkat ito ang aklat ng mga gawa ito ang nagbibigay sa atin ng mata upang makita natin kung papaano inuusad ng Panginoon ang kanyang mga layunin sa pagkalat ng Ibanghelyo. Kaya kung babagtasin natin yung buong aklat, ang hulihan nito ay bukas. It is an open-ended book na sinasabi sa atin hindi pa tapos ang mga layunin ng Diyos. Kaya ang gawain ni Pablo ay nagpapatuloy ng pagtanggap ng mga bisita at mga taong kanyang tinuturuan ng Ebanghelyo. So, makikita natin yan in a better uh, perspective sa ganitong pagtingin natin sa buong aklat. Ngunit hindi pa iyon. Nagkaroon pa ng mga maraming aklat na tinatawag natin canonical context, nagkaroon pa ng sunod-sunod na aklat na nasulat upang lalo pa nating maliwanagan yung inilahad ni Lucas sa atin. So, tinitignan po natin yung mismong kwento, yung lahat. Tinitingnan natin yung konteksto ng aklat. Tinitingnan natin kung ano pang pa sinasabi ng maraming aklat. Pagkatapos niyan ay nasulat po yung mga general epistles, nasulat jan yung mga pastoral epistles na tinutukoy ang mga problema na nangyayari simula nang nagpasimula ang uh, ang mga pagpupulong ng mga mananampalataya at sila ay bumabalik doon sa aklat ng mga gawa. At tayo rin sa ating uh, katayuan bilang mga mana ng palataya. Nasa, nasa dulo tayo ng mga pangyayari. Kaya ang puntos po natin dito, we have to see the entire picture so we can better appreciate what Luke is telling us in written form today. Ang hawak-hawak na lang natin ngayon ay kasulatan. At makikita natin at dapat nating maunawaan na meron tayong mga bagay na dapat matutunan sa ating karanasan upang um, Uh, makinabang tayo sa paglalahad na ito. Sabi nga ng isang hindi ko alam kung sino nag-quote nito, those who do not know, those who are ignorant of history are bound to commit the same mistakes. Pag hindi natin alam yung nangyari sa mas malaking larangan at pananaw at sa kasaysayan yung mga kamalian nila, kung hindi tayo natututo ay uulitin lang natin. And that's what's happening in the world today na kaya marami pong mga na mamayagpag ng mga maling katuruan na nasagot na nung unang panahon pa because we are not looking at the big picture, we are not looking at history, kaya paulit-ulit lamang yung mga nangyayari na naituwid na sana sa kasaysayan. As a local church, we are at the tail end of things and all things that are that happen at happening now ay dapat ay ma magalak tayo at ma-enjoy natin yung pinakamalaking larawan ng mga bagay-bagay at dapat tayong mamangha sa mga bagay na ginawa na ng Diyos sa kasaysayan. So ganun yung perspective natin mga kapatid, amazement and wonder as we saw what God has done in the past, as we watch now in our own experience and what will be in the next coming years of our church life kaya ngayong umaga nais kong buo din ang aking mensahe sa isang pan isang pangungusap na ganito po no God's plan for the church will never miss its intended goal or end sa Tagalog ang lahat ng nilayo ng Diyos para sa iglesia ay walang pagsalang maaabot ano bueno, very broad po ito no pero dahil meron tayong focus dun sa talata na gusto natin tingnan, hahatiin ko po sa dalawang ulo ng pagtatalakay ang kabuuan ng pitong talata. Ang una ay tinatawag nating events at ang pangalawa ay means. Sa, sa Tagalog ay mga pangyayari at ang sa Tagalog naman ng means ay mga pamamaraan. Napakadali lang tandaan ng aking outline mga kapatid. Kaya nais ko na <laughs> may uwi nyo ito. Ang lahat na nilayo ng Diyos para sa iglesia ay walang pagsalang maabot. Mangyayari lahat. Tignan po natin yung unang ulo ng aking pagbubukas sa mga talatang ito. Kung titignan po natin, mga kapatid, ang panimula ng mga talatang ito ay problema hindi pa natatapos yung problema sa mga mga kapatid na naging dishonest sa kalagitnaan nila na pinatay ng Panginoon. Kilala niyo po 'yon? Si Ananias sa Sapira, no? Hindi pa tapos yung issue ng kanilang dishonesty o katatapos pa lamang ito na naman ang isang issue. Merong bulong-bulungan among the, the Greek-speaking Jews and the Hebrews because of the distribution of goods. Yung kanila pong uh, saw, tawag sa atin ay ano yun, yung binibigay sa atin na uh, tulong. Ayuda, may problema. At ang, ang tinutukoy na problema dito ay na, na miss out yung mga Greek speaking Jews, no, parang may ethnical problem pa rito, hindi lamang basta uh, ineffective distribution, pero parang mayroong pang pagkakahati dahil yung iba sa kanila ay mga Griego na, nagsasalitang Griego pero mga Hudyo sila and there are Hebrews. Kaya malaki itong problema na to at sabi ang pagbubukas ng talata natin, during those times when the disciples were growing, dumadami na sila, dumadami rin yung problema nila. At nais nice kong makita natin dito na sinasabi dito sa atin na ang at ang pamamaraan ng Panginoon are always embedded in our experiences that we will never miss its dynamic. Ibig sabihin mga kapatid, involved tayo sa lahat dapat nakikita natin sa ating involvement sa church ang kilos ng Panginoon sa ating kalagitnaan. God is entering our experience in our normal day-to-day -day church life. Nakasilid tayo sa mga ginagawa ng Diyos sa ating kalagitnaan at hindi natin dapat palampasin ang Kanyang itinuturo sa atin ayon sa Kanyang mga layunin. Now, uh, bago nyo isipin na uh, ito ba ay subjectivity? Dadaanin ba natin sa pakiramdam ang pagkilos ng Diyos? Tignan po natin yung mga talata na ating binabagtas. Ito po ay tumutukoy mga kapatid. Nung sila, ay kumuha ng pitong tao para maging solusyon sa kanilang problema. Imagine, mga kapatid, what is the event? Problem. Hindi pa sila tapos doon sa unang problema o marahil meron pang residue yun. Ito, problema na naman. Pero merong layunin ng Panginoon doon sa kanilang karanasan. Bakit ba nasulat yung mga pastoral and general epistles kasi may mga problema sa iglesia. At yun ay ina-address ng mga manunulat, pinapatukuyin ng mga manunulat kung papaano lulutasin ang mga problema ito. And in the way those writers are addressing those problems, nakapaloob dun o nakasilid ang biyaya ng Panginoon kung papaano tayo tinuturuan na lumakad sa pananampalataya sa pamamagitan ng ating mga karanasan na kabilang ang kamay ng Diyos. Kaya makikita natin dito sa kanilang uh, karanasan, sabi ni Pablo, ah, uh, sabi ni ng mga apostoles, humanap kayo ng pitong lalaki na punong-puno puno ng spirito at ng karunungan na maganda ang patotoo at sila ang aming ilalagay sa gawain ito. So makikita natin dito na meron pong distinct roles aside from the 12 na ang tinutukoy ay yung the 7 sa makabagong uh, scholarly uh, study ng ng historical aspect na ito hindi po sinasabi na ito ang pasimula ng opisina ng mga diakono. wala na naman kasing binanggit dito about the office of the deacons bagamat na andito yung salitang serve or deaconnein hindi po ito yung tinutukoy, sabi ng karamihan, na origin ng Office of the Deacons. And we are bound to believe traditionally at dito nga nauugat at maaring dito nagsimula pero wala pang binabanggit ng mga diakono sa panahon na ito. Ang makikita lang nating malinaw ay D7 at D12. The 12 is a technical term referring to the apostles. The 7 are not referring to deacons, but simply the seven. Walang opisinang pinag-uusapan dito. Kaya hindi pa ganun kalinaw and recent scholarship ay sinasabi na maaring dito nga kasi ang pwede lang natin mahalaw ay yung prinsipyo na nagsasabi sa atin that the apostles are designating a set of laborers for a specific kind of task ang mga apostoles ay nagbukod ng mga taong pwedeng gumawa o pwedeng kumilos sa specific, sa bagay na partikular sa karanasan ng kanilang kapulungan. Ayun po ang prinsipyo na pwede nating makita dito. Ministry must extend beyond those who are called primarily to preach the gospel. Bukod po doon sa mga apostoles na tumatayong pastor sa kanilang panahon, merong itinuturo ang karanasang ito sa kanila na nakadamit sa pangyayari, nakadamit sa isang problema, pero may prinsipyong nilalatag sa harapan ng mga mana Sabi, merong ministeryo na bukod pa dun sa mga ministeryo na itinalaga ng Panginoon na mga There is a ministry behind that. And they set a group of people to labor in this kind of ministry. Kaya sabi ng ating talata, it is not proper. Di ba sabi ng the twelve summoned the full number of disciples, pinatawag nila ang mga disciples, sabi, it is not right. It is not right versus wrong, but it is not appropriate. Hindi tama, sabi niya. It is not appropriate that we should give up preaching of the Word of God and serve tables. Hindi tama. Merong dapat gumawa nito. At inulit uli yan sa bandang hulihan. Therefore, brothers, speak out from among you seven men of good repute, magandang patotoo, full of the spirit, aktibo ang spirito sa kanila, at ito'y nakikita sa kanilang karunungan, whom we will appoint to this duty, but, ito na naman inulit, we will devote ourselves to prayer and the ministry of the word. Makikita natin dito ang pagkakahati, division of ministry. There are people who are called to preach and pastor the church, and yet there is a set of laborers who are assigned to a different ministry. Kaya hindi natin basta-basta ma-define ang opisinang ito based solely on the text. But malinaw ang principle na merong mga tao na ibinukod ang Panginoon para gumawa ng ibang mga bagay bukod sa ginagawa ng mga naturingang mga mga ngaral. So, makikita natin ito sa psychology ng, o kaisipan ng aklat ng mga gawa that God is making the avenue of the gospel more pronounced to the people around them for the expansion of the kingdom of God. Ito ang mas malaking dapat nating makita. Kaya merong ganitong pangyayari na kabihis sa mga kaganapan, na kabihis sa isang problema, sabi natin events, di ba? Dahil merong nilalatag na prinsipyo ang Panginoon. May mga tao na kanyang itataas sa loob ng kapulungan ito upang gumawa ng ibang mga bagay na dapat gampanin sana o, ginagampanan sana ng mga tinawag mangaral, ngunit ang layon nito ay upang mas humayo pa ang Ibanghelyo at ang kaharian ng ating Panginoon. So, yan po ang unang-una at kaya makikita natin from the subsequent letters of the apostles or yung tinatawag po natin canonical context, yung kanon, eh, ito po yung kabuuan ng mga kasulatan na tinanggap natin in one cover. Samantalang nung unang panahon, wala po silang Bible na katulad natin. Hiwa-hiwala yung mga pagkakasulat ng mga dokumento. Kaya ngayon, we can speak of a canonical context, yung mga libro na tinipon na, na mas lalong nagbibigay pa ng liwanag sa atin kung paano natin dapat unawain ang karanasan ng unang mga mana ng palataya. Kaya pagdating po sa kasulatan, ni Pablo, makikita natin dito ang mga qualification ng mga deacons. Malinaw na at nakalatag na ang mga bagay na dapat nating suriin sa mga taong ilalagak natin sa iglesia upang maging kaagapay ng mga mga ngaral o ng pastor. And that is very clear in 1 Timothy chapter 3 and following. Nais kong daanan natin ito sapagkat ito ang pinakalaman ng ating uh, talakayan at dito natin makikita ang mas malinaw na bahagi na sinasabi ng kasulatan sa atin. Verse 8, gayon din naman. Ang mga dyakono ay dapat na may karapat dapat na pag-uugali. Hindi madaya, hindi nagpapairal sa alak, hindi gahaman sa moruming kapakinabangan. Ibig sabihin, pwede natin silang pagtiwalaan ano, sa mga hinahandle nilang affairs. Maayos ang kanilang testimony. No? Hindi sila madaya. Dapat na manangan sila sa hiwaga ng pananampalataya na taglay ang isang malinis na budhi. Ano pong ibig sabihin nun? Yung kanilang paniniwala na kanilang tinatanganan is consistent with their lives magandang ang patotoo nila kasi hindi sila hindi sila uh, sinusuri ng kanilang budhi at na sinasabi yan ang paniniwala mo pero iba yung uri ng pamumuhay mo kaya sabi dito holding the faith with a good conscience ibig sabihin dito yung kanilang paniniwala ay kanilang ipinapamuhay at walang panunumbat ang kanilang budhi sapagkat consistent yung kanilang paniniwala sa kanilang pamumuhay. So, walang panunumbat at hindi lamang yon Sabi dito, subukan muna sila or subukin muna sila kung walang anumang may paparatang sa kanila, hayaan silang maglingkod. So, mga nung namili pala yung mga alagad sa panahon ng Acts ang mga taong ito ay mga lutang na. Ibig sabihin, nakikita na nila. Lumulutang na sa karamihan ng mga mana ng palataya, ang mga taong puspos ng banal na spirito, mabuti ang kanilang patotoo, matino ang kanilang isipan, they are holding their faith with a good conscience. Kaya hindi nahirapan ang mga tao na sila ay palutangin at lapatan ng kamay ng mga apostoles upang igawad sa kanila ang gawain ito. Sabi dito, ang mga babae naman, referring to the wife of deacons, ay dapat na may karapat-dapat na pag-uugali, hindi mapanirang puri, gumagamit ng maayos na pag-iisip at mapapagkatiwalaan sa lahat ng bagay. Hindi natin siguro kailangang interpret pa ito. No? Napaka-straightforward ng panalita ni Pablo kay Timoteo. Ang bawat diakono ay dapat na asawa ng isang babae, marital faithfulness, at pinamamahalang mabuti ang kanilang mga anak, domestic competence, at kanilang sambahayan. Ito ay sapagkat ang mga nakapaglilingkod ng mahusay, bilang diakono ay nagtatamo ng isang mabuting tungkulin at dakilang kalakasan ng loob sa pananampalataya na na kay Kristo Yesus. Nagtatamo raw sila. Anong ibig sabihin dito? Nagtatamo sila ng mabuting tungkulin sa dakilang at dakilang kalakasan ng loob. They are established in the minds of the people sila ay nagiging profile na unawaan lalo ng mga tao kung sino sila at naibibigay sa kanila ang tamang respeto at paggalang sa pagkilala na sila ay tinataas ng Panginoon sa hanay ng mga mananampalataya upang gumampan ng mga tungkuling ito. At hindi lamang yun. Sabi, as time goes by, they develop a certain level of confidence about their own faith tumitibay at nagmamature sila sa kanilang sariling pananampalataya. And therefore, by implication, makikita natin, hindi imposible. Bagamat hindi ito ang daan para maging tawagin ng isang tao, maging pastor o manggagawa ng iglesia, hindi imposible na ang mga tao sa paligid ay sabihin, kapatid, baka pwedeng ikaw, na, ikaw rin ay maging tagapanguna namin sa iglesia. Oh, Depende yun sa pagtawag ng Panginoon pero ibig sabihin gaining such a reputation among the brethren and confidence in oneself makes one a leader in his own right by way of recognition by the people of God. Kaya pinag-uusapan po namin nung nakarang uh, riba uh, quarterly meeting, sino ba tong mga kapatid na sinasabing gifted and fitted? na parang pastor-like ang quality na ginagamit ng iglesia. Diyan po tayo napahiwalay sa ating Presbyterian brothers, sa ating confessional, na meron tayong mga kapatid maaring nakikita natin sa loob ng ating iglesia na maaring mangaral. At sabi ng ating confessional, they are gifted and fitted for such a task. At makikita natin sa kasaysayan, pagkatapos po ng Acts chapter 6, Acts chapter 7 and Acts chapter 8, pinakita po doon kung paano si Felipe at si Stepanas ay hinaylight ni Lucas kung saan sila ginamit ng Panginoon. Bago po inintroduce ni Lucas, ang pangalan na Pablo ay naroon muna si Stepanas at si Philip who were preachers who agitated the Jerusalem council because of their zealousness and their faithfulness to the Lord. In fact, binato nga siya eh. Pinatay nga siya ng mga tao. Because of his testimony and his forwardness in the ministry where he stands. Ibig sabihin, hindi lamang, hindi lamang siya lingkod. Siya ay naging matapat na tagapangaral na handang sumalubong sa oposisyon at persecution sa panahon nila. So mga kapatid, makikita natin dito, bagamat hindi ganun kalinaw the canonical context of what is being told and said about the history of these people called deacons ay nakapaloob sa mga events at lumulutang ito sa karanasan natin at sabi we cannot miss the dynamics hindi natin kayang palampasin makikita natin ito at mauunawaan natin ang pagtuturo ng Diyos sa atin. Okay, so, ano ang dahilan? Bakit sila itinalaga? Ayon sa panulat ni Pablo na binuksan ni Lucas sa atin in Acts chapter 6, It is to guard the truth of the gospel through the church upang bantayan ang katotohanan ng Ibanghelyo sa pamamagitan ng Iglesia. Alam nyo po, pag sobrang nipis na ng panahon na nagagamit ng pastor para sa kanyang mga layunin na inatang ng Diyos sa kanya, at nakita natin yon prayer and the Word of God. Pag masyado ng manipis yan, sino po ang magsasuffer? Yung buong iglesia ang mag magdurusa. Kapag wala nang maipakain si pastor sa inyo, kasi lahat ng gawain sa church, siya nang gumagawa, No, nakakita po ako ng isang uri ng pastor na ganyan. Lahat siya nang gumagawa. Walang ginagawa yung buong church. Siya na gumagampan. Eh, hindi magtatagal, panipis ng panipis ang magiging ministeryo niya sa salita ng Panginoon at sa pananalangin para sa inyo. Kaya yan ang dahilan. Pangalawa, it is for the edification of the church and her witness to the world para sa pagpapatibay ng iglesia at ng kanyang patotoo sa sanlibutan. Anong ibig sabihin? Dahil nahaharap po yung mga gawain at natutulungan ang, ang pastor sa kanyang mga inaabala sa loob ng iglesia, nagiging maganda ang pamamahala sa loob ng iglesia. At ito ay nauuwi sa pagpapatibay ng mga kapatid at ng magandang patotoo para sa iglesia sa harap ng mundo. Napakasakit nating marinig na ano ba yung mga Baptist Church na yan, ang liliit na, ang gugulo pa. Di ba? Eh, hiwa-hiwalay nga kayo eh. Tapos, ang gugulo nyo pa. Kaya sinasabi ng salita ng Panginoon sa atin, ito yung makakatulong para sa pagpapatibay ng mga mana ng at sa magandang patotoo ng ating iglesia. It is to protect the church from people with personal agenda. Bakit nilatag ni Pablo? Sa bandang huli ng ating canonical context, ang mga katangian ng mga taong ating iluluklok sa opisina ng pagiging diakono. Because there are people who are with personal agenda as they enter the church. Kaya sabi nga ni Jude sa dulo ng mga sulat bago ng Revelation, sabi niya, there are people who are crept in unnoticed. And they are denying even the Lord, our Lord Jesus Christ. May mga, pa, mga taong pumasok sa iglesia nang hindi nararamdaman o hindi nakikilala at sinisira nila ang iglesia and even denying the Lord Jesus Christ. Ang parang hirap nating isipin, ano? First century church, may nakalusot na hindi mananampalataya. palataya at namamayagpag sa loob ng iglesia. At si Pablo mismo, sabi niya kay Timoteo, kaya nga si Hymeneus at si Alexander ay ibinigay ko kasi kay Satanas. There was a problem of false teaching when Paul was writing to Timothy, they were addressing problems. Again, events. Mga pangyayari. Convergence of events sa loob ng buhay ng iglesia na dapat nating makita may ginagawa ang Panginoon. At ang isang tinuturo ng Panginoon sa atin dito, mayroong mga taong ibinukod ng Panginoon para sa gawain ito. At bantang huli, meron silang qualifications na dapat nating suriin. Because not all people in the church will be that discerning. And some people will come in privately and unnoticed who have their own personal agenda. Meron silang layonin pansarili hindi sila maglilingkod sa Panginoon. Meron silang personal na gustong mangyari sa kanilang buhay. Sabi po ng isang babae sa kanyang pastor, Pastor, ah, sabi, o oh, kapatid, bakit ang tagal-tagal nang dahil hindi umate ng asawa mo? Sabi ng asawang babae, Pastor, alam niyo po, gawin niyo siyang jako no, para maging active siya. No? Pinapakita lamang sa atin dito na maging ang mga mana ng ay walang pangunawa sa mga katangian na inihain ng Panginoon at nilatag ng Panginoon upang ang mga tao'ng papasok sa iglesia upang manguna at maging katambal ng ating mga pastor ay maging tunay na pagpapala at hindi nila pinaglilingkuran ang kanilang mga sariling naisin o ang kanilang mga personal agenda. Sabi ng uh, ng aking uh, truth proposition, it is to preserve the church in becoming a powerful institution. Powerful, power hyphen full. Alam nyo po, pag hindi natin alam yung mga qualifications ng deacons at inilukluk nila, inilukluk natin sila sa ating hanay bilang mga opisyal ng iglesia. Maraming mga iglesia ang nawasak na dahil nagkaroon ng conflicting power sa loob ng church. Ang pastor ay kalaban ng mga diakono. Ang diakono ay kalaban ng pastor na talikod, na talikod sa pangunahing layunin kung bakit ang opisinang ito ay inilatag ng Panginoon sa kasaysayan. Binigyan ng malinaw na qualification. Kaya kung may mga tao na nalagay sa hanay na 'yan at hindi nagpapasakop sa salita ng Panginoon, wawasakin po nila ang iglesia. Wawasakin nila ang iglesia. It is to preserve the resources of the Church toward useful ends. Upang mapangalagaan ang mga sangkap na ibinibigay ng Panginoon sa atin at hindi ito mapariwara sa panahon na ito'y tamang pinapangasiwaan. Uh, siguro off the record ito, pero sa kasaysayan ng aming Church, meron kaming na-assign na isang babae, hindi pa kami reform noon, na namamahala sa benevolence ng Church. We came to a point that we were surprised that ang laki ng funds na naubos dahil ang mga lahat ng mga tao na lumalapit sa kanya ay tinutulungan niya nawalan po ng wisdom sa pag-disperse ng limited funds or resources ng church. And therefore we we uh stopped uh, giving her that uh, opportunity to be of help to others kasi marami nang pumupunta sa aming church, hindi mga namin mga kilala. Siya ang hinahanap. Nandiyan po ba si sister? Nandiyan po ba si sister? Kasi lahat pa ng mga tao mupunta ron, siya na ang kilala. O, hindi kilala yung mga tao sa church. Dahil po sa paraan na siya ay namimigay ng tulong, maganda naman ang intention niya, pero napariwara yung resources ng church. And that is a sad experience because of that kind of uh, result para sa amin. So hindi lamang po yun, It is to open the church to more ministries that pro promotes the gospel. Marami pang mga ministeryo ang pwedeng harapin ng iglesia kung sa loob ay may katuwang ang pastor at ang buong iglesia sa pamamahala ng mga bagay na pinamamahalaan na binigay ng Panginoon para sa atin. Kaya ang naging resulta, verse 7, And the word of God continued to increase and the number of disciples multiplied greatly And a great many of the priests became obedient to the faith. Anong makikita natin dito mga kapatid? The solution translated to unexpected results. Hindi nila siguro inaasahan na ganitong magiging kayabong ang bunga nung ang isang simpleng problema marahil sa kanilang kapulungan ay nabigyan nila ng solusyon. Nag-spill over, umapa mula sa kanilang iglesia at naging mabunga ang bagay na ito para sa kanilang lahat. Isang dating membro po namin ay tuwan-tuwa na lumapit sa akin. Sabi niya, Pastor, yung aking anak nag-alaga ng mga free-range chicken. Ano alam niyo po yung free-range chicken, yung walang kulungan, pinapakawalan lang. Tapos, grabe, sabi niya, ang tataba. eh sabi ko, eh kasi nakakakain ng maayos yan. Nakakain ng maayos. Busog, alam niyo mga kapatid, tayo mga mana ng palataya, paggutom tayo. Nakakaka o na busog tayo at nakakakain tayo ng tama dahil napoproteksyonan yung yung uh, gawain ng pastor upang magbigay ng kanang panahon sa pag-aaral, magbuo sa panalangin. Dahil merong mga angkop ng mga taong gumagawa ng dapat nilang gawin sa loob ng iglesia, mapubusog ang mga mana ng palataya. At ito ay aapaw Aapaw ang kanilang bunga sa labas ng iglesia, hindi lamang sa loob. Kasi makikita roon ang pagkilos ng banal na Espiritu sa kanilang mga buhay dahil nahaharap ang kanilang mga tungkulin ng maayos at sila napapakain ng maayos dahil sa mga bagay nito. Nung kami po ay galing sa Singapore, nila pastor, merong lumapit sa akin na dalawang... Uh, Pastor na ginaganyak akong umattend sa susunod na event after nung event na pinuntahan namin. Sabi, alam mo ba yung weekender? Ano ka yung weekender? Kasi mayroon pala doon sa Singapore na mga church na nagbubukas ng kanilang buhay sa mga kapwa iglesia upang matuto sila uh, doon sa pamamahala ng iglesia. Binubukas nila yung Leaders meeting, leadership meeting, binubukas na na yung uh, kanilang general membership meeting At ang mga taong ito ay nasa paligid, nag-o-observe upang matuto sila kung paano pinamamahalaan ang isang iglesia At sa loob-loob sa ko, tingnan nyo po sa ating panahon, napakaraming iglesia But they don't know how to manage their own lives And they have to observe other churches Samantalang meron silang Biblia at maari ayan ang kalagayan ng maraming iglesia sa ating lugar sa Pilipinas. Na sila ay active, sila ay maraming ginagawa, punong-puno sila ng activities and yet they don't know how to manage the Word of God or to manage the Church of God because hindi nila tinitingnan o maaring nakaligtaan nila yung pinakamahalaga na nilatag ng Panginoon, nakasilid sa ating mga karanasan, in the events, nakadamit sa problema, pero may mga bagay na dapat nating makita in the di dynamics of the day-to-day -day or Sunday-after-Sunday Sunday life of the Church. Alam nyo, napakatalino ng kaaway natin, mga kapatid. Walang problema sa mga bagay na ginagawang mabuti ng Church. Basta hindi niya lang ginagawa yung dapat niyang gawin. Ibig sabihin mga kapatid, maaaring ang ginagawa ng isang church ay mga tama lahat, mabubuti. Pero hindi niya ginagawa yung dapat niyang gawin. Yung sentro ng dapat niyang gawin. Ano po yung sentro ng dapat natin gawin, mga kapatid? Ano po yung mandates ng Panginoon sa local church? Pangunahin dyan yung pagsamba. Worship the mission of the church ministry and evangelism, mission and evangelism, paghayo, ministry, ang pagdilingkod, fellowship, ang pakikihalubilo at pagpapalakasan natin, discipline, administration of the sacraments, pinag-uusapan ngayon sa hanay ng mga ribap, sa kasigasiga ng isa nating kapatid na ano ba, linggo-linggo ba tayong dapat magkaroon ng Lord's Supper? At tinatanong namin yung advocate uh, na doktor na naging tagapagsalita namin doon, ano po bang naging epekto sa inyo ng linggo-linggo ninyong paggawa ng banal na hapunan? Ay maganda, naging malapit kami sa bawat isa. Palagi kaming napapaalalahanan ng ginawa ng Panginoon and it translated our congregation. Kaya siguro sa excitement ng isa nating pastor ay talaga nagpasorbay na siya. At uh, sa inyo nga katunayan ay dalawang beses sa isang buwan ginagawa ang Lord's Supper. Sa amin po ay minsan lang isang beses o minsan lang sa sa loob ng isang buwan. No tingnan po natin yung pangalawa sa outline natin, hindi lamang po events but means, mga kaparaanan. Sabi ng talata natin verse 5, and what they said, yung solution na sinabi, please the whole gathering and they chose Stephen, a man full of faith and the Holy Spirit, and Philip, and Prochorus, and Nicanor, and Timon, and Parmenas, and Nicolaus, a proselyte from Antioch. And this they set before the before the apostles and prayed and laid their hands on them. Now, ano pong dapat nating makita rito? No? We are never left by God to our own devices and means. And we saw, nakita natin, they acted and proposed a solution in which all of them supported. Now, uh, sinuportahan nila ang solusyon na ito. At ano po ang naging solusyon nila? Mga tao. Mga tao na nila, nilagay nila, ang mga tao sa kanilang hanay na nilagay nila upang maging bahagi ng gawain ito. Uh, a set of laborers set apart nilagak nila ang kanilang kamay. Yung paglalagak po ng kamay ay makikita natin na hindi po yung pagpasa ng banal na spirito sapagkat sabi nga ang mga taong ito ay full of the Holy Spirit na and wisdom. So, nung nilagak nila yung kanilang kamay, ito ay simbolo that they are recognizing these people. Mamaya, gagawin natin yan. They are recognizing these people and they are delegating a certain level of authority para kinanlin sila ng iglesia na mga taong kinasihan ng Diyos, tinawag ng Panginoon upang gumampan ng mga tungkulin para dito. Kaya, anong makikita natin dito? Means, mga kaparaanan, ang Panginoon ay gumagamit ng mga kaparaanan. And in this case, tao ang kanyang ginagamit. Sa tingin po ninyo, mga kapatid, saan po nang galing yung kaisipan na ang mga taong ito na qualified ang ilalagay natin sa tungkuling ito para sa iglesia. Saan kaya nang galing yun? Kaninong genius kaya doon kaya sa mga apostoles? Saan po nang galing ito? Sa banal na spirito. Sa ating Panginoon mismo. Sapagkat nakita natin in Ephesians chapter 4.11, looking at the canonical context, yung mga nasulat pa ng mga aklat, pagkatapos nasulat ang mga gawa, sabi dito, Ephesians 4.11, And God gave some to be apostles and prophets and evangelists and pastors and teachers. Anong ibig sabihin nito mga kapatid? Nakikita natin dito na ang Panginoon ay hindi lang nagbigay ng kaloob or spiritual gifts sa atin, but He gave men as gifts. Ang mga binigay niya mismo ay mga tao. Mga tao na mayroong kaloob, hindi lang kaloob, kundi tao na may kaloob upang maging lingkod ng Panginoon para sa iglesia. At makikita natin, further na ang naiiwanan lamang na permanent office sa iglesia is the office of the pastor and the office of the deacons. Uh, mga resident na mga manggagawa para sa ating iglesia. So, Makikita natin dito na sinabi nga natin even in our confessional 1689 Baptist Confession of Faith kinilala ng ating mga forebears ng mga nauna sa atin ang ganitong klase ng distinction. Merong mga tao Ito ang pamamaraan ng Diyos, mga tao. This is the genius of the Holy Spirit. God is using means to propagate the gospel, to expand his kingdom for the church to be more useful to the world. Huwag nating ihiwalay ito doon sa pinakamalaking konteks kaya nagbigay ang Panginoon ng mga taong ito upang ang kanyang pinakamalaking layunin ay umusad ang Ebanghelyo at ang kanihaan ng Panginoon. Kaya makikita natin dito yung challenge. Ano? Doon sa una, ano po ba ang hamon doon? No? God in raising gifted men in your midst must translate to the church's awareness of God's purposes for the church. Ang pagkakaloob ng Diyos sa inyo ng mga lalaking lingkod ay nararapat magtaas ng antas ng inyong kamalayan patungo sa mga layunin ng Diyos para sa inyong iglesia. Dapat mag-level up kayo mga kapatid the awareness that god is giving you gifts of men must raise your awareness about the purpose of god for your church bakit kaya tayo binibigyan ng panginoon ng no? bakit kaya tayo binibigyan ng kaloob ng panginoon para lang ba maibsan yung trabaho ni pastor para meron na bang meron na lang ibang gagawa ng mga ginagawa niya hindi po mga kapatid nasa mas malaking larangan dapat ang pagtingin natin may ginagawa ang panginoon hmm. Uh, sa inyong iglesia na dapat magpataas ng antas ng inyong uh, pagtatalaga sa ating Panginoon. No pa para po dito sa pangalawang puntos natin, we are to be watchful for the graces that God has endowed. No watchful and faithful in what he expects from us. Sa mga bagay na inaasahan niya sa atin, no? So dahil God employs people as means in expanding His kingdom. Ang ginagamit ng Panginoon ay mga tao. Ang niririgalo ng Panginoon sa church ay mga tao. At sabi, walang tao na walang kaloob, walang spiritual gift mula sa Panginoon. Lahat tayo ay tinuturing na isang katawan. Sa pagkakaisa ng iglesia, one Lord, one faith, one baptism, One God and Father of all hindi pwedeng magiba yung pagkakaisa natin iisang katawan tayo sabi and every joint and every and every member is joint to the whole body hindi pwedeng walang function ang isang ang isang uh, uh, bahagi ng katawan at ang mga yan ay tumutukoy sa mga tao sa mga taong ginagamit ng Panginoon this shows the church the church's living faith uh, ito ang nagpapakita na uh, kung tayo gumagampan sa ating mga tungkulin bilang mga tao na binigay ng Diyos sa iglesia ay nagpapakita ito ng isang buhay na pananampalataya na nasa gitna ng iglesia kaya ang tanong sa atin ay are you keen on god's plan so that you are all using your gifts for his service matalas ba mabalasik ba ang ating pakiramdam sa plano ng Diyos. Kaya tayo naglalagak ng ating mga kaloob para sa iglesia. No, alam niyo po, karamihan po ng mga mana palataya, eh, sometimes kailangan pampilitin para maging kagamit-gamit sa loob ng church. No, ang ganda siguro na, na ang mga mana palataya ay nagbo-volunteer. No? Bagamat hindi natin tinitingnan magandang practice itong volunteerism. Kasi sa maraming church, parang voluntarism na lang palagi ang principal. Hindi po mga kapatid. May binigay ang Panginoon sa ating mga, mga kaloob and we should actively engage and use these gifts para sa iglesia at sa malaking layunin ng Panginoon. At minsan ito ay misplaced. No? Nang pa tayo sa mga iglesia na mahilig tayo special number, napakaraming mga mananampalatay ang gustong kumanta sa harapan ng church nag insist pa yan. No? Pastor, pwede ba ako? Oh. Sinasabi mo lang, kapatid, wala kang gift dyan. <laughs> More practice. Eh bakit kung hindi yung kaloob na binigay ng Panginoon ang gamitin mo? no? Are you giving yourself or out yourself to God for the service to His church? Talaga bang binibigay mo yung kabuuan ng paglilingkod? Kabuuan ng lahat-lahat sa'yo? para maging kagamit-gamit ka sa loob ng iglesia. Are you aware of the limited opportunities given to us by God to be useful? Mga kapatid, napakalimitado ng panahon na binigay sa atin ng Panginoon para maging kagamit-gamit tayo. Salamat nga sa Panginoon, buhay pa. Ano? At malakas pa tayo, ang panalangin natin bawat umaga, Panginoon, binigyan mo pa ako ng bagong umaga para makita kong araw at makapagpatuloy ako sa mga bagay na gusto mong ipagawa sa akin. Napaka-limited ng window na binigay ng Panginoon sa atin. Ang iksi ng, ng, ano, ng lifespan ng tao, mga kapatid, it is too short for us to see what we even, what we even started. Baka hindi natin kayang makita yung mga bagay na tayo mismo ay naandoon nung panimula. Alam niyo, yan po ang learning ko sa aming mga mission trip, sa aming mga natatag na mga gawain na napakaisin ang buhay natin para makita natin yung dulo ng mga gagawin pa ng Panginoon sa, sa larangan ng kanyang mga layunin. At binigyan tayo ng certain margin para maging kabahagi tayo ron. Para maging makakaambag tayo sa mga kaloob na binigyan niya para sa atin. Alam niyo po, mga kapatid, sa takbo ng technology ngayon, eh, dadating ang panahon, mapapalitan na ang mga tao sa mga ginagawa natin na pagdilingkod. Nung ang Meralco po ay nagcomputerization, computerization o nag po kami. Dati, walang computer. Isang malaking-malaking dambuhalang computer lang. Ngayon, naging personal computer, yung PC. Maraming mga tao po ang nagulumihanan. Hindi naka-adapt sa technology. Natakot sila sa computer. Ang iba ay nag-resign, ang iba ay nag-retire, ang iba ay nagkaroon ng depression dahil nawala na sila ng silbi. Iba? Ang iba sa kanila ay naging redundant na yung kanilang function kasi yung dating trabaho nila ay ginagawa na ng computer. And therefore, they were depressed. Alam nyo ngayon, may tinatawag pong ano, AI? Ano, yung artificial intelligence? Anong gagawin yan? Sabi, the ultimate goal of AI is to create machines that can think, reason, and learn as humans do empowering them to carry out complex tasks, decision-making autonomously. Gagawa na sila ng mga trabaho na walang pagkonsulta sa mga tao kasi kaya na nilang gawin ang mga bagay na kung saan sila ipinrograma. Pero I'm talking about the Church, mga kapatid. Hindi lang may mga taong mawawalan ng silbi, but even as we talk now, there are people without benefit. Wala silang silbi sa church kasi wala silang ginagawa. Kain lang sila ng kain. Gusto lang nila matuto. Tapos may reklamo pa sila. Bakit si pastor hindi ganun mag-preach? Hindi katulad ni Paul Washer. Hindi katulad ni ano. Hinahambing nila ang kanilang mga manggagawa pero wala rin naman silang inaambag at sila ay namamalakaya sa mundo ng mga iglesia. Talon dito, talon doon, lipat, lipat. Pero walang inaambag. Ganyan ba tayo mga kapatid? At nais ko kayong ituro sa ating Panginoong Kristo. So Sabi ng Biblia sa kanya, When He ascended on high, He led captivity captive, and He gave gifts to men. Nung ang Panginoon ay pumunta sa langit, tinangay niya ang mga bihag, at sa larawan ng isang general na nagtagumpay sa kanyang pakidigma, siya ay namamahagi ng kanyang spoil, spoil of battle. Ang Panginoon na hindi ganun. Ang kanyang pinamahagi ay mga gifts, just like the general who won in a war. At hindi para saan, para sayangin natin yung mga gifts na yan. Sabi, ang Panginoon mismo ang nagbigay. Hindi tayo para mawanan ng silbi sa loob ng iglesia, kundi to highlight what God sabi ng Panginoon sa Kristo mismo, My meat or my food is to do the will of Him that sent me. The reason why I exist is to fulfill my mission. Para gawin ko yung binigay sa akin ng Panginoon. At dapat ganun din ang spirito natin. Katulad ng Panginoon, ang aking pagkain. The reason for being why I exist because God will use me in His plan Saan umiikot ang kaisipan mo, kaibigan? Sa trabaho mo lang ba? Sa mga gawaing bahay mo lang? Sa mga pleasure mo? Sa mga gusto mong gawin? Sa mga travels mo? Sa mga bagay na kung saan ang isipan mo ay bihag? kapatid anong silbi mo sa church? Anong ginagawa mo sa iglesia? Ito ang sentro ng lahat ng bagay sa plano ng Panginoon. Everything pivots etong bisagra ng lahat ng nangyayari. Alam niyo ba, hindi ako hindi ako matantanan ng ng aking bisis sa kanyang pagtulig sa akin. Bakit ka palaging nakatutok diyan sa Israel Hamas na yan? Nung unay, bakit ka palaging nakatutok diyan sa Ukraine? Ah, sino yung Russia war na yan? Alam mo, sabi ko, pinag-aaralan ko kung paano epekto nito sa church. Kasi ang paibot ng lahat na nangyayari sa ating paligid. Kahit siya na idigmaan ng mga dambuhalang bansa, God, God's heart is centered upon the church. And when your heart is that centered in the church, saan ito nakasentro? Asa ang paibot ng puso ninyo? Nung niligtas kayo ng Panginoon, meron siyang layunin, meron siyang plano. And that should overwhelm and that should make you amazed. Na sino ba tayo para bigyan tayo ng role ng Panginoon? Pero nilagay na tayo sa church. Binigyan na tayo ng spiritual gift. Pero hindi natin siya pinapansin. There are people indifferent in the church about the gifts that God gave to them. And they wanted to be served. Gusto lamang sila ay sila ay pagdilingkuran. Kaya hamon ko sa inyo mga kapatid, itaas natin ang kamalayan natin sa mas malawak na plano ng Panginoon sa inyong iglesia. Itaas natin ang ating awareness sa mga kaloob at mga lalaki at mga babae at mga taong gagamitin ng Panginoon upang maging bantog ang Ibanghelyo ng Panginoon sa lugar na kung saan niya tayo inilagay at hindi natin kayang maubos maisip kung paano siya kikilos sa kalagitnaan natin. No, so just in closing, alam niyo, yung ginabi na salita ng Panginoon dito ay imperfect and passive. Sabi, and the word of God grow, uh, and the word of God was growing, the disciples were being multiplied, and priests were being obedient. Ibig sabihin, nagpapatuloy ito at passive, hindi dahil sa kanila. <clears throat> Ibig sabihin, ang Panginoon ang kumikilos, ang Panginoon ang nagpapalago ng lahat ng bagay. Kaya, kung magiging mataas ang kamalayan natin dito, the only call left for us to do is faithfulness. Faithfulness, ang pagiging matapat sa mga bagay na itinawag sa atin ng Panginoon. Kaya makita natin dito, babalik tayo dun sa ating mensahe. God's plan for the church will never miss the intended goal. Ang lahat ng nilayo ng Diyos para sa iglesia ay walang pagsalang maaabot. Kasama ka ba rito kapatid? Kasama ba ikaw sa mga layunin ng Diyos sa loob ng iglesia? Nanangin po tayo. Purihin ka, Panginoon, sa iyong mga salita na maging sa karanasan namin at sa pagpasok ng iglesia sa maraming problema na kanyang kinakaharap, ang kamay mo, Panginoon, ay patuloy na nasa likod nito at kumikilos ng mabisa at walang pagsala ang lahat ng mga layun, layunin na itinakdamo para sa kanya ay magaganap. Panginoon, naniniwala po kami sa human responsibility sa iyong pagtatakda, gumagamit ka ng tao at mga tao na mananagot sa iyo. Tulungan mo kami na makita namin ang larangan na kung saan mo kami tinatawag. pagtibay mo, Panginoon, ang aming mga kaisipan sa paggamit ng mga kaloob at mga resources na binigay mo sa iglesyang ito upang kaming lahat ay maging kagamit-gamit, hindi lamang mga tao na bibilang namin sa daliri, kundi kaming lahat ay masumpungan mo, Panginoon, na sa gitna ng labanan na matatapos sa pagbabalik ng aming Panginoong Hesus. At makikita kami, Panginoon, na suot ang aming guwantes, suot ang aming mga bota. Bago man kami tawagin, mauna ang kamatayan o mauna ang iyong pagbabalik. Nawa ay malugod ka namin sa lahat at sa buong panahon na binigay mo sa amin sa larangan ng paglilingkod. Pinupuri ka namin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.